Laro na siya. Hindi. Ha? Hindi tayo. Ano ba inalagay?
Mhm. Hindi mo kinamit. Anong kinamit? Television? Nine. Ay, ito yung picture. Hindi. Kita mo. Hindi. Kita mo. Nag-PM lang. Tapi kita mo. Hindi lang ka naman. Lang pinupulot. Lalagyan mo. 100. Tapos na ano. Diyan. 40 something. Goodbye. Shipping fee. Dapat. 49 ka. Ay. Okay na. Ano na pick up? Sino? Prepare mo na. At ikaw ang kachat nun. Hmm? Hmm. Gaya mo no. Nagbaligaan mo. Nagbali 56. Nagbaligaan mo. Hmm. Sa split. Hmm.
Intan DJ order. Pag alas 12. Notification mo. Pag-update yung notification sa cellphone mo. Pag-tap-tap ko to Sunday mahalo. Mag pagpamitak-tak sa tulisan ko.
Paigid mo man, dere mo. Please. Hindi lang ah. Kasalan. Ito yung aking Tayo. Meet Fury. Meet Toothless. Sino? Germany. Anong dakkel? Ang kanong nga iso deta. Iso ko na lang rin. Fiona. Ano instead? Kano kinamentan na ano? Manar ni ading. Abay, gulgulon sa may. Di ading na. Nakita ko pa may. Kamu na isa. Ay, madi dito yun. Madin. Ay, kasi yun. Gipakpak na dito ay. Ano, og silaw. Ay. Mawang pa nag-anak na. Makaturturo. Pulo. Diba naman tayo Ilocano mo. Makaturturo. Matermi ka naman. Sure. Sure. Ay, ako ay. Ano pa isa? Yung parang baliktad. Na lakas sa sayaw.
Kuya ni Madam Lester, shout out. Shout out sa'yo, Winter. Kas, ligaya, Umalis? Ito,
saan. Hindi scammer yan, tapos nila. Yung scammer, binab lahat ng pictures niya, pati yung pag-deliver niya. Tapos, nag-order ka niya na hinahabol siya. Sabi Shout out sa tubig. Ang panamon dito. Hi, my name is Fiona. Ikat yun. Te, anay baga mo na. Norte, Ilocano na. Anak damag mo Ilocano. Hmm. Ang sexy. Te, business me. Tapi bling-bling naman ano. Nagado yung sukat na yun, yung babae. Oo. Di ba, ini-last time na. Ito na tayo. Last time ka na. Tamani kini. Pamain 38. 48. Nagtangkunan.
Ang kuno, taga ti Ilocano. 'Di ba naseksi pa yung kanyan, eh. Di ta makapanjay enyo. Nagsipit pa panunutin nga, sa pusong Shakti may kadwa. Na? Yung panunod ng prano din. Ano? Ay, hindi ko pa-shoot na. Ang padas ko, dede tayo. Hmm. Baka dyan eh. Suot-suot na ito. Kasi amok ka na ito. Astigayam, tirigat ti agayan. Musipustuan, isutay na atap. Ngosinot ti mo kaya. Isut sumabat sabat, sililiday to'y puso. Kasto'y akalak amak. Yeah! May cellphone. Dapat eh. Ternok na eh. Ternok. Hmm. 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 Terno deto. Pajama. Hmm. Jamak na nalamig dito eh. Korea. Napanik di Korea. Ay sus na kariingat tagtaga-inip kumet gayam si Kamaria.
Bangkit. Pamain 31. Fine, type do. I'm taken. Fine. Dapinim. Lakwan kayo man kakadua. Nagimas yung ice cream eh. Nagimas na ice cream dong. Asino ti kayat na dito ti banana ta ikang kayo. Banana sa ba? No, kayat yuti saba. Laglagasan ni Lolo deta banana yo. May kay taw. Aduk banana jayam may. Tumiba kayo na kaya yo. Request a song. Kakantahin. Graduation. Hindi dapat ito eh. Sino? Sa'yo lahat ng IT. Hello, Chang Sagutam. Shout out sa'yo. Nikki Moore vlogs. Dati Paul ka lang, kinala na. Yes. Bernabe Marquez. May na may katibigan.
Dito pulman ta katawa lang ko na. Tas lala, mo edi katawa ti kadwak kasla katawa ti higante. Oo. Hmm. Tawag ko kasi nakadidibdib. Siya kanaw katawat duwende, suna katawat higante. Yan payawid ko madeto yun. Kakotse damat. Siya? Mm. Mm. Ano namin. Tetoy? Haa. Tanyo kakabwala ti sukang ilo. Sukang ilo ko ito. Kasta ti sukati lupus nur. Nangisit. Nangisit apadami. Digitimat nga. Takol to mataulong. Takol ti ulo na dito gasawat to. There is nothing like a dream. There is nothing like a dream. Portal. 85, 1, 5 pieces t-shirt. T-shirt. 39. Top. 7. May isang jacket. Naglagay na ano lang? Talang. Nalagay ko. Nalagay ko. Ako pumili. Purti-purti ka. Grabe. Sa ano nga ta? 26? 20, 25 kami dyan. Mm. Pero baga na kanya, baka 20, baka 25 na kami. Mm. Request kayo ti kanta na tagkanta ah. Request a song. Makabayadan. Man.
Pre. Kung nagsasuffer ka niyang depression, ay ano, at wag Dapat adada mo. 30 to 30 puro. highway tayo. Sa akin po, pare-pareho. Dear Manong Nem. Nananaday. Radyo. Kalubusan na kadi nga isalaysay. Daytoy problema ken aya. Nakita mo? Yung pat, Ito na yun. apat na to? Of course, yes. Ni nag-chatting ses. Yung Chanel, ang kinuha niya. Ito man, ito ni, ito. Diba na? Chanel. Yung parang, Maliit yun, yung kinuha niya, na parang gray. Ni, ano ni, nag-chatan ni. kaya pa, nagpelang, magtatagay. Tatay pa bigat na nag-chat, anong oras mabalin halakon. Bakit hindi ba na-reply? Tutuloy ko lang. Ito, nagalas 13 ni. 2:30 mapela. Reply mo, mama. Ayan na tayo subot.
Kahit na hindi Pasko, sana bigyan niyo pa rin ng regalo. Katuwang nga, di kanta, di ba? Kahit na hindi Kasi pala to si Church Pasko na, sana bigyan niyo pa rin ako ng regalo. Pwede. Hindi pa rin masulit na. Yung bago. Andito. Andito nga. Hindi ko nga mahal. Hanapin mo ang hindi mo makahanap. Huwag mong hanapin ang nahanap mo na. Nadaman, saburato. Pwede na. Ay, Eh, saburato si Augusto. Papulak si Baksa. Kahit na hindi Pasko, sana regaluan mo pa din ako. Sige tayo, di pa nagregalo ka niya, di Pasko, ganyan wira po, mabalin na kaya lang at pakabo. Malalakiin na pa nakakabol pa. Hey, free mo na. Bigyan mo ng free. Free lapag. Love yan. Abang mo. Halawang ka ba? Hindi mo alam kung babae o lalaki. Gagawin niya ako ito. Bumili sa'yo. Apa? Kung unisex na design niya. Tignan ko dito. Pwede yan. Dito na ito niya. Tapos ka dyan. At ay saksupag ipang ko dyan. Ito pa MP. Pwede. Markur! Markur! Bana aja Markur. Pre ka na din. Pre na. Pre dito. Kaya. Grabe diba? Kung maminsan na nagsala-sala, at makasala-sala. Ang laglabing kahit na. Ang aming pampanong na ni my dear Lolo. How is she? How is he? How is he? He, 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 he. Rong tarong, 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 tarong. Mga tikwa, alam, dahil dito mga tikwa. Mag-tinket lang talaga. Ang mga dalahin ni. Kaya pag-tinket mo. Nga kung baga nga dalahin ni nga bakit. Dalahin na yung Korean. Ano niya lagi. Baga kaya nga baga. Baga kaya nga dalahin na yung bakit. Yung baga nga. Isa nga baga dalahin. Baga nga. Ini. Ang kung baga dalahin ni nga.
baliw. Makuday kay yung baga na. Kadalain. Palpasan na yung matisaw-saw Itong dala, nagtut ka niyang mag-up. Yan Yan, ano, Kampir na. Madam. Hindi daw may pick up sa tangal. Dawa po na ngayon. pero natutunan niya ba? Isip kita pag-tutin. Pag nandito ang pera. Well, na po. Puro 60. Puro 60. Alam kong hindi mo makita ang aking halaga. Kung di mo makita ang kanyang halaga, itry mo siyang i-price check. Sabi na sila para ata na. Kung hindi ko nakita. Yung ibang shop, yung pero ayun, video. Pero mag-learn ko doon. Yan. Ano? Akala niya siguro madali kausap. Siyempre, lagi sa tao lang. Hindi naman kayo magkakapit bahay. Sa pandemic ko naman. Tapos, hindi kasi parang ang ganun ka rin. Ngayon, mga tao na yung Diyan ko makiliwat yun. Allah, siguro naman maalala ko ng safety. Tama size na ito. 19 by 80 by 9. Duji ang ata. Duji expensive. Mga lakan na ipatirahan mo na kapatigahan. Eh di, last nga, nagkakapagatan. Tigda 35, ipo ko na. Baka sa nanonood ng aking daan kakapalot, yung daan na presyo. Kami mga pansin siguro. Ang dami pala na. Durable. Reliable. Ay, makapa. Tsura mo.
Ano yan? Sama mo may kain. Alo kasi.
Puro sino pa. Malasap. Yeah. Yun naman. Ah, ayun yun. Ah, Amo na yung
Umabot ito'y subscriber pati Malaing ang growing data. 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 Ay, wala nga, picture lang yan. Termo nito na naka. Chinese. Ano? Baka pinictura na kailang ba? Tapos di na yung nanood ko pa ito. Dati pa, kaya natatatag ka. Bagay na gay data. Bagay na nga yung beta. Iya, datang nih. Ano ba pala ito manada? Ay, manada. Ano sinara naman? Lagi. Ayan. Ano yung silang diba? Mati siya. Basta yan. Well, makalakad ng puti. Baliktad. Basta. Ikot kami Makisyong-syong. makinat pa. Ipat mo good in o ganyan. Alam ko. Let's go sa to. Ito ang palibigat na ako sa ano na?